Hello guys, good morning! Welcome sa aming YouTube channel, Tres Marias Farmers Vlog. So ngayon guys, ito nga ang aming duty. Kami ay magbibiyak ng niyog at gagawin kopra. Yan siya guys ah. Yan oh, ang daming niyog. Kami lang na dalawa kasi wala yung isa naming ka-Tres Marias. So kami lang munang dalawa ngayon sa Saba kasi wala kaming lalaking kasama, wala kaming kapatid, wala sila, may asawa na kasi yung dalawa. Kaya kaming mga babae yung sasabak, ganun talaga guys ang buhay. Kailangan marunong ka magtrabaho sa lahat ng mga gawain. Hindi na kasi kami mag-uupa ng tao kasi sila na yung nagbunot. So ngayon, kayang-kaya naman namin na biyakin to. Kami na yung gagawa. Hindi na kami mag-uupa ng tao. Kasi maubusan kami ng budget, pang upa lang ng tao. Kaya ito guys, samahan nyo kami guys ha. At supportahan nyo na rin ang aming YouTube channel. Ito hagard ako kasi naglinis ako ng agunan na paglulutuan ng niyog. Kaya ito, down ko ng pawis. So guys, ito, supportahan nyo po kami sa aming YouTube channel. Ito yung please like and subscribe. Okay, kapatid, si Ja. Yan guys, ito, nabilang na to. Yun doon, hindi pa. Bibilangin pa yun. Tapos yun guys, pagkatapos gagatungan namin, yun ang daming bunot. Siyempre guys, hindi mawawala, may pauso kami kasi para hindi kami lamukin. At ito naman, may dala kami speaker para mamaya magpa-music kami para ganahan sa pagtatrabaho ba. So guys, keep on watching! Guys, hataw na to guys! Wala na itong atrasan, oh, kanina pa. Wala kami guys na nakahawak ng cellphone, kaya mano-mano lang to. Kasi siya na. Saka na, pag meron na kaming pagmayaman na. Ganito talaga guys ang buhay sa bundok. Kailangan masipag ka, marunong ka gumawa ng mga gawain bundok. No choice, wala kaming kasama lalaki, wala kaming katulong. Mahirap upa ng tao. Yung para sa amin matitira, mapupunta pa sa kanila. Pag kami nangupahan pa ng tao yung katulong namin. Kaya ito guys, braso lang ang katapat ng Tres Marias. Wala pa na yung isa kasi nag-work. Kaya kami munang dalawa nung kapatid ko magkabady. Girl power to guys! Girl power! Copra girl tayo ngayon! Ingat-ingat lang sa pagbiyak, baka yung kamay mo yung tudas. Pag-uwi mo ng bahay, wala ka ng kamay. Ito guys, ang pangmalakasan ko, oh. Tabak. Guys, ito yung tinatawag na tubo. Masarap siya. Iipunin namin kasi mamaya papapakin namin to. So ito nga guys, oh, medyo marami-rami na yung aming nabiyak na niyog. Ito, nasa 1,000 lang to. Yun, hindi pa yun nabibilang. Mamaya, bibilangin pa namin. Siguro nasa 1,000 plus pa rin. Yan. Yan guys, oh. Yan guys yung naipon namin na tubo. Yan yung di pa namin natapos kahapon, tatapusin natin ngayon. At ito naman yung kahapon na nailagay na natin sa lutuan. Yun, luto na siguro. Gagawin natin dyan, hahanguin natin, tatanggalin natin yan. Tapos, sasalangan naman ulit natin ng bago. Yun nga. Yun. Isasalang naman natin yan. At pagkatapos, mag-uukal naman tayo. Tatanggalin yung laman. Yan guys. So abangan nyo yan guys ha.
Guys, tapos na kami sa aming pagkupra. Halos nabot kami ng 3 araw. So ngayon, i-deliver na namin siya. Yun, hinakot na ng owner. Ayan o, meron pang natira. Mamaya, hahakotin ulit. Guys, maraming salamat sa pag-subscribe ng aming YouTube channel at sa panonood. Thank you! Again, Tris Maria's Farmers Vlog.